Nakakatuwang isipin mo, no? Halos lahat talaga ng mga kailangan natin sa ating motorcycle nandito na talaga sa Posh Motorcycle Shop. Dito lang po yan sa may Quezon Avenue, tabi po ng Mamonlok sa may Banawe Street, papunta po ng Welcome Rotonda. Tama. Diba? Napakalaki niya. Kompleto po siya. Meron din po siya mga sale items na nakita niyo po doon. Yung bargain, no? Correct. Tsaka, konting lakad niyo lang. You have your tires, you have your shocks, you have your rayos, yung mga helmets, meron din mga top box, meron din po silang mga mufflers, meron din silang engine parts. Nandun po silang lahat, and even paints. Now, ang next na item natin, ang pinakahuli po is, gusto niyo bang magka-negosyo? Ayun, ako gusto kong magka-negosyo. Pero, may alam ba kayo? Yun lang hindi ako masyadong familiar pa sa mga ibang parts ng ng motor. Ang hirap kasi, 'di ba, sa taong katulad natin na nagtatrabaho, kaya kumbaga parang sabi natin may mekaniko naman eh. Maganda meron kang pinagkukuhanan ng kita, additional Tama yun. So, napakaganda na naisip ng Posh Motorcycle Shop na kung sino man po sa ating mga riders ang gustong mag-open ng business, nag-o-offer po sila ng wholesale. Tsaka ng seminar. Tapos ngayon, nila kayo ng lahat ng dapat yung malaman. Hindi lang po kayo. Doon na ako eh. Okay, sorry po. Na ako eh. Akala ko wala ka pa doon. Hindi. Kapag syempre, di ba, tuturo kayo wholesale, tapos syempre pag-uusapan nila, tuturuan niya po kayo doon sa mga walang idea kung ano yung mga parts ng motorcycle na yan para tama po yung naibibigay sa mga customer or sa mga client natin. Yes, mga dapat yung matutunan, Business 101 bago kayo magtayo ng sarili nyong motorcycle shop. So, napaka-helpful po nila, hindi po sila selfish. They are sharing their knowledge para makatulong din po at maka-widespread ng business mentality dito sa Pilipinas. Tama, at nationwide po ang kanilang offer. At hindi niyo po pagdududahan kasi it's a 30 years worth of motorcycle experience po ang pinag-uusapan natin dito. Hindi po sila baguhan sa industriya. Tama, nagulat nga ako 30 years na sila, di ba? So ngayon lang sila nakapag-open talaga ng para sa public, yung parang warehouse o supermarket. Napakaganda, hindi nyo po pagsisisihan. Monday to Sunday ang kanilang operation. So ito po ang gusto naming way to end our Posh Motorcycle Store series. Ayan. On top of selling or on top of buying motorcycle parts, know where to get them, know where to get the cheapest. Ang most importantly is paano po kayo kikita. Tama! So, panoorin na po natin yan ng sabay-sabay. In 5, 4, 3, 2, 1. Chosero, mga paps, mga boss, welcome back to our YouTube channel, and gusto namin magpapasalamat sa inyo dahil road to 20,000 subscribers na po tayo. Thank you so much. At dahil dyan sa nag-grow na tayo, alam nyo ba na dito lang po sa along Quezon Avenue, papunta pong UDMC, Welcome Rotonda, at dito po sa may Banawe, sa kalagitnaan nito meron po kayong makikita na isang motorcycle shop na halos lahat po ng mga kailangan natin nandito na. At nakawala sa 10th Avenue. So malaking tulong yan. Ito po ang Posh Motorcycle Shop dito po sa Quezon City. So alamin po natin yan kay Sir Jeff kung sa mga nagpaplano na gustong magkaroon ng sariling motorcycle shop dahil nag-o-offer din po sila ng mga pang business. Pero walang idea. May budget, gusto magtayo ng negosyo, pero walang idea. Karamihan kasi, sabi nga dun sa napag-usapan, marami gusto magtayo ng motorcycle shop pero walang idea sa mga engines or sa motorcycle part. Ayan. Kaya, nag-offer din sila na bago ka mag-start ang business, bibigyan ka muna nila ng seminar. Okay? So, pakilala natin si Sir G para alamin natin lahat dito sa Posh Motorcycle. Dito naman po sa Posh Motorcycle Shop, nagpo-provide din tayo ng online workshop po. Every second week of the month po siya. Every second Saturday of the month po siya. Then, online workshop po yun para po sa mga gustong mag-online selling,
Then pag gusto na magtayo ng mga malaking negosyo dito sa mga motorcycle, tuturuan din po sila doon kung paano po yung pag-inventory, discounting, kung paano yung tamang pagpaprocess po pagtayo ng motorcycle shop. Okay. So, before po doon, kailangan po natin muna mag-aral talaga sa motor parts. Kasi ang hirap magbenta ng ibenta ng parts nang hindi mo alam. Kahit naman hindi siya motor parts. Kunyari, magbibenta ka ng ibang bagay. Kung wala ka namang alam doon, paano mo ibibenta yun? Paano mo mako-convince yung customer na bumili? Kasi delikado din sa mga riders. Yes po, totally. Kailangan alam natin bibigyan niya para iwas for safety, di ba? So, ano po ba? Alam niyo pa natin. Sir, first lang ba ito nag-iisa lang ba si Posh na nagbibigay ng seminar before magtayo ng... Not sure, pero kami po yung ang technique po kasi ni Boss, nagbibenta na gagawa kami ng seminar every second Saturday po of the month. Para po malaman po talaga ng mga customers tsaka online sellers na hindi nila kailangan mag-provide ng malaking halaga para kumita ng dire-diretso. Hindi man na kailangan ng sobrang malaki tubo mo eh. Kailangan mo lang consistent yung bibili sa'yo. So, tawag dito, sir? Yun yung consistent schedule niya. Yes, then, po. if you would like to join the seminar, sir, ano po yung mga requirements? Kailangan nyo lang po pumunta po dito sa Posh Motorcycle Shop located at Quezon Avenue, before po Magbanawe. And then, magre-register lang po kayo ng magkano yung 150 pesos po para po sa online registration. Then mayroon na po yung libreng gift certificate. Wow! Worth 200 pesos. Parang hindi ka na nagbayad ng... Hindi po bayad. Tinuruan pa po kayo. Tapos meron pa po kayong certificate mismo na nag-online workshop po kayo. Opo, yun po yung kinagandahan po dun. So kailangan nyo rin po talaga na tuturuan po kayo namin dito. Kung iikot po namin kayo sa buong shop para po makita niyo po lahat ng pwede nyo ibenta. Okay. Sir, ano yung mga ituturo sa workshop? Opo, ganito. Sa online workshop naman po, tuturuan po kayo kung paano po mag-manage na mismo ng sarili niyong business. So marami kasing tao ngayon talaga na gusto ng sarili na kita, yun na sila gusto nila sa mga boss. Ayaw lang may boss. Ayaw na may boss. So, or gusto nila sideline. So yung iba po, may mga regular na trabaho, then gusto po nung iba, online selling na lang. Kasi mahilig sila sa motor parts, motorcycle parts, walang problema. So, alam nila kung ano yung pinaka-main na sirain sa motor mo. So, hahanap ka ngayon yan. Then, pag na-testing mo na yung brand na yun, edi pwede mo siyang i-alok ngayon sa iba. I-alok mo na siya kasi syempre, magandang quality na ito kasi nasubukan ko na. Then, mura pa. Syempre, marami po tayong mga online sellers na maraming online sellers na syempre, grabe kung mag-presyo. Syempre, price nila yun. Sila mismo bumili nun eh. Wala po kaming tutol dun. So, nasa sa inyo na lang po yun. Ito, online, sir, tapos pwede ka rin magkaroon ng brick and mortar, pwede ka rin magka-physical store. Yes po, physical store actually. Mas maganda po siya sa mga physical store. So, before po kayo mag-open ng physical store na malaki, so, kailangan nyo po mga budget, mga 200 to 300,000 po. Okay. Para mag-open po kayo ng shop. Okay. So, kailangan po kasi, bago po kayo mag-open ng shop, maraming displays, maraming panghatak ng customer, ganyan. So, hindi nyo naman kailangan bumili ng bultuhan talaga. Bibili kayo siguro, kunyari sa isang item, sa isang pyesa talaga siya, kahit mga 2 to 3 pieces lang po kada pyesa. Hindi naman kailangan sobrang maraming stock. So, pwede naman kayo tumakbo dito or tawag na lang sa amin kung, may stock ba kayong ganito? So, pag wala kami stock dito, meron po kami warehouse. Pero meron ba kayong starter package, yung mga basic na dapat meron ng isang yes motor po. shop? So, kailangan po, pag mag-open po kayo ng shop, ang pinaka-main na mabili po sa amin is yung mga brake po na mga brake parts. Yung mga sirain. Mga sirain po talaga kasi lagi pong ginagamit. Brake shoe, brake pads, cables, yan po yung mga karaniwang ginagamit ng mga customers. So, yan po yung mga palitin talaga. Sir, eto lang, Chichi. Iintragahin ko lang. Nagpapa-seminar kayo, credible ba kayong magpa-seminar? Legit, tag dito, matagal na ba kayo sa industriya para makapagpa-seminar ng paano magpatakbo ng isang motorcycle shop? Yes po. Actually, ang Posh Motorcycle Shop po is 30 years na po yung company namin. 30 plus years namin. So, saan pa kayo? Ngayon lang po kami nagtayo ng retail shop para po mas makilala yung lahat ng brands po namin dito. Okay. Ang malaking tulong din po yun sa mga wholesalers natin. Siyempre, kilala yung brand. Karaniwan po kasi sa mga tao ngayon, kung ano yung mas kilalang brand, ay yung hahanapin nila. Pag pupunta po kayo ng shop, ng ibang mga motor shop, meron ba kayong ganito? Kasi ito yung image.
Kahit sa mga Facebook pages po dun sa sa Facebook, marami po dyan tatanong, ano po yung magandang brand na gulong? Ano po yung maganda ng mags, yung design, ganyan. Masasabi niyo ba, sir, na quality lahat ng mga brands dito? Yes po, totally. Can you give us top 5 brands na meron kayo na wala sa iba? So, ang meron po tayo is, kami po yung main distributor lahat po ng mga Comstar rims po. Okay. Comstar rims, Comstar mugs po. Kami po yung mga main distributor po niyan. Okay. Then meron din po kami mga Osaki products po. Yung mga chain sets, ganyan, cables. Then meron din po kami mga e-power sa mga electrical parts naman po. Mga regulator, CDI. Lahat po yan mga naka-base sa stock. So mga pang-replacement po yun. So yung pag mga Comstar na rims naman po, ang tinatagal po niya is mga 8 to 10 years bago po masira. So yung mga normal na mga lubak-lubak, wala yan, di natalag sa Comstar yan. At may mga paints din kayo, di ba, sir? Yes po, may mga samurai paint din po kami. At may muffler, may tambucho. Mga GPC products po. Bawat brand po namin may kanya-kanya po siyang gamit. So sa mga e-power, mga electrical parts siya. Sa mga Comstar naman po, yung mga rims, mags, yan, dyan po siya. Tapos mga GPC products naman po, yung mga brakes, ganyan. Ginagamitan rin po siya yan. Tapos sa mga Owens naman po, mga shock absorber naman po meron dyan. Ang lalaki po, ang laki na store nila. Tapos meron pa po tayo yung mga gasket, Tiger gasket, para po sa mga leaks. Sa mga papalitin ng gasket, sa makina, meron po tayong ganyan. Sobrang marami po. Ang next na question, sir, ang pangalan ng business is Posh. Yes. Posh is known as pangmayaman. Baka naman hindi afford ng mga startup lang. Hindi naman. Magkano ba yung basic package para makapag-put up? So, before po kayo mag-open ng wholesale po sa amin, so kailangan nyo po mag-avail ng 20,000 po. So, 20,000, bracketing system po kami, hindi po kami naka-per item. So, mapamahal, mapamura, mapasale, kasama po siya sa discount. So, kunyari, nag-avail po kayo sa amin ng 20,000. 20,000 hanggang 50,000 po, mayroon po kayong less 10%. So, within 6 months po siya. So, kailangan every 6 months po, before mag 6 months, magbili kayo kahit mga 1,000, 2,000. Okay. Para po hindi po bumaba yung mag-downgrade yung discount nyo. So, kasi, pag nag-open po, tsaka po yun, nag-merge po lahat ng binibili nyo. So, kunyari, nag-avail po kayo ngayon, 20,000. Then, bumalik kayo sa susunod, nag-avail kayo ng 30,000. So, 50,000 na po yun. Automatic less 15% na po yun. Ito po siya. Pakita ko na lang po. Yan. Ito po yung discounting po ng wholesale namin para sa Posh Motorcycle Shop. Bracketing siya. So, kasama siya sa mga less. Bukod pa yung sa every month po namin na brand na may dinidiscount po kami. So, ngayong buwan po, naka-discount po sa amin is yung mga Cycle Fix. So, Cycle Fix means yung mga namin. Ayun! Mga machines. Ito po yung mga sample po namin. So, ito, wheel aligner with balancer. Ito po yung regular price niya. So, less 10% ka ngayon kasi nakasale yung Cycle Fix. So, ito na lang po siya. 4,374. Yung ginagamit ni Mang Rene. Yes. And then, may discount pa po yan sa wholesale namin. Kunyari, wholesaler namin kayo. Nakaabit kayo ng 150 and above. So, less 25% na po yan. Hindi na po siya yung exact price. So, ito yung mga gusto magtayo ng talyer. Yes po. Kasi okay. Maganda po sa isang shop pag meron na kayong nagagawa ng mekaniko. May shop ka na, meron ka pang repair. Yes po. Kasi ang gusto po ng maraming mga customer natin, once na bumili po sila ng piyesa sa inyo, automatic kakabit na eh. Kasi kunyari, kung hindi man magkasya, pwede palitan, hanap ulit ng iba. Yan. Para may direct kabit, hindi na sila punta sa iba-ibang shop, ganyan. So, one-stop shop ang Posh. Yun yung pinakamahalaga. May requirements ba kayo? Paano may mga viewers po kasi kami taga-OFW and all. May mga requirements ba kayo just to put up a business? Hindi naman na po. Wala naman po kaming requirements na hinihingi. So, kailangan natin is marunong talaga kayo sa pyesa. Hindi po, mahirap po kasi mag-avail sa, magbenta sa customer na alam mo, makukonsensya ka rin eh. Alam mo, wala naman sila totaling alam sa pyesang ganyan. Sorry po, hindi po namin sila bibenta ng gano'n. Gusto po namin long term po talaga. Pero in case may question sila, opo, assist po kayo. tuturuan po namin, kaya po tayo merong online workshop. Yun. So kasi, kunyari, mag-avail po sila ngayon, may pera sila, 300,000, ganyan, example. Then, nalugi siya. So, syempre, hindi na siya babalik sa'yo, di wala ka ng customer. At ang aim ni Posh is long-term relationship. Yes po. Kaya, ang sinasuggest po namin para sa ibang viewers po, so, bago po kayo magtayo ng sarili niyong business, kahit anong business to naman po yan, pag-aralan niyo po muna maigi. Okay. So, kailangan may sapat po kayong knowledge para po magtayo ng shop. Then, alam niyo po yung pasikot-sikot din kung paano bibenta yung product niyo. At ang maganda sa Posh, tuturuan nila kayo kung paano magsimula. Yes po. Napakabait din and very friendly. So, open na open talaga sila sa mga gustong
magkaroon ng motorcycle shop. Eto sir, umaabot yun siya, aside from overseas, umabot pa kami hanggang Mindanao. Yes po. Paano yung mga gusto mag-set up ng business pero nandun sila sa mga area na yun? Paano yun? Ganito naman po yun. May mga customers din po kami sa Mindanao. Zamboanga, Sulu, mayroon po kami yan. And then, ang ginagawa po natin, minsan po kasi nag-visit sila dito kasi minsan dumadalo talaga sila sa Manila. Naghahanap sila ng supplier, distributor nila. So, sa mga wholesalers po, ang hinahanap nila is yung pang long-term din talaga na magsusupply sa kanila. Meron kasing mga customer na sobrang dami nga ng order nila, wala naman sila may provide na stock, so wala rin. So, dito po, ang maganda dito, kami po yung main distributor na lahat ng products namin dito. So, hindi po kayo mahihirapan sa stocks. Then, every month po, nagpaparating po kami ng mga containers, ganyan. Pero nag-deliver po, nag-ship po ba kayo outside? About sa shipping naman po, meron po kami alam ng mga cargo. Kung saan po, doon po namin dinadala yung mga items po nila. Contact nila po then, yun. babayaran nila po nila yun pag na-receive na po yung item nila doon. Okay. So, para sa hanggang Mindanao po, mga 10 days ata bago po makarating yung ano. Kasi binabar ko po yun eh. Okay. Binabar ko po yun. So, dinideliver namin sila sa tracking. Kung may kilala silang tracking, bibigay nila yung contact number sa amin, then kami na yung contact. Pero pag wala naman silang idea, kami na yung maghahanap mismo. Para bibigay sa kanila. Opo. Para mas hindi po sila mahirapan. Then yung payment po, kahit online banking na lang po, walang problema. Oh, okay. So Sir Jay, yabangan mo kami. Estimated, ilan na po ngayon ang mga natulungan yung magtayo ng negosyo? Siguro po sa tingin ko sir, kasi mag-1 year pa lang po kami dito sa sa Nueva Ecija. At ang sabi niyo po ito yung biggest, 'di ba, sa Manila? Okay. I think mga 50 to 100 na po nung Wow. mga tao. Nagtayo na po ng sariling shop po nila. At may mga repeat na sila. Po. May mga suki na rin po kami dito. Sir, hindi lang po namin sasabihin ko sino kasi baka makaano rin sa online selling nila. Sir, may libre ba siyang POS? Or bahala na sila sa cash registry nila? Ay, pag sa resibo naman po, meron po tayo external resibo, naka-POS po tayo. Okay. So lahat po yan naka-register po sa lahat sa magtatayo po ng negosyo, sir, may mga ino-offer ba kayo mga ganyang terminal or bahala na sila? Diskarte na lang po siguro nila yun. Tuturuan na lang rin po namin sila kasi kailangan po, pag magtatayo po kayo ng shop, kailangan marunong po kayo sa inventory. Okay. Kailangan po, yung inventory po yung pinakamahalaga kasi doon nyo po malalaman kung mayroon po ba kayong stocks, kung ilan yung nawala, kung ilan yung nabawas. At ituturo nyo rin yan, sir? Kung nagawalan kayo ng item, ganyan. Importante po yung inventory sa lahat po ng shop. Okay. So, Sir Jay, baka naman sabihin na iba, puro lang tayo talk show. Okay. So, sir, can you tour us real quick lang? Pakita nyo lang quickly yung yung mga brands na meron kayo. Then later on, we'll have a different topics on that. Dito po tayo mag-start sa dulo po. So, laki, di ba? dito po sa part na to, dito po nakalagay yung mga gulong natin. Okay. So, meron po tayo mga pang-underbone na motor, then meron din po tayo mga pang-coffee racer. So, mga coffee racer po, sir, yun po yung mga kino-customize na motor ngayon na parang vintage motors. So, ito po yung ginagamit na gulong po nila, yung mga OKK na Cobra po. Dual sport po siya. Ayan. So, may gulong sila. So, ano pa meron kayo, sir? Meron po kami mga pang-trail. Ito naman po yung mga size 21 naman po siya. Ayan. Ito po yung gato po yun. 21 na gulong. Ito po yung mga pang-XR 150, 125. Yun. Then, meron din po tayong mga pang-scooters. Kasi marami scooters po ngayon. Ito naman po yung gamit namin sa scooters. Ito mga made in Thailand po ito. Na ND Rubber po yung brand niya. Hindi po siya medyo masyado kilala pero maganda po yung quality kasi ganito yung gamit ko sa mga. Ayan, tara Sir Jay, ano pa meron aside sa gulong? Ito sir, ano to? Dito po, meron po tayong mga individual sprockets po. So lahat po ng models natin merong available. So bawat model merong kanya-kanyang sizes. Okay. Marami po kasing customers ngayon na gusto nila mag high speed or low speed power sa mga motor nila. Katulad pag barako, mga pang tricycle. So kailangan nila power. Meron din kayo ng sir? Yes po, mga rims ng Comstar. Ito po. Mga 14 po yung size niya. Yan. Yun. Yung mga nakamags po kasi pwede rin sila mag-rim set para po mga tie look. Ayan. Yan mamaya sir, di-discuss natin yan. Okay. Meron din kayo hub? Meron po kami mga hub para po magbuo ng rim set. Meron po kami hub na. Nabibilib na ba kayo mga chesero? Meron po kami mga pang Aerox, NMAX, M3. Meron po kami KLX 150. Meron mga pumupunta dito sir, pwedeng pumasok dito, di ba? Pwede po. Pwede nyo rin po i-check yung mga product po namin. Pwede nyo pong hawakan, buksan. Para ma-check nyo kung may defect man or wala. Halos lahat po sila naka-transparent packaging. May sprocket. Para hindi po kayo mahirapan. May roller chain. Tapos meron din po tayong mga malalaking gulong Yun. At po yung mga sample ng mga Osaki chainsets po natin. Ayun.
Ayan, Then dito naman po tayo sa mga shock absorber. Ito po. May mga new arrivals po kami, pang 200 NS na rouser, tas NMAX po. Pag-usapan natin yan, sir. Na-enjoy ako dyan. Opo, yan. And then, ito po yung mga coaster na mags. Ayan. Ayun. Mga display, meron po tayo. GPC naman po yung brand yan. Mga side mirrors, handle grips, mga air filters, stock pipe. Tapos meron din po tayo mga pangmakina yan, tensioner adjuster. Tapos meron din po tayo mga bracket po. Para sa mga box, kailangan nila yan. May helmet pa. Yan, helmet po. Exclusive po yung mga Justice League po lahat yan. Meron din po tayo mga seat cover po niyan, tsaka mga keychain. Sir, wala kayo, sir. Ayan. Yan, mga headlights po, meron din po tayo. Mga sample ng headlights po natin. Then ito yung mga new arrivals po natin na iba. Tapos lahat ng cables available meron po tayo. Clutch, speed, throttle, tsaka brake po. Osaki brand. Apo, ito po yung mga model na available. Sobrang marami po dyan. Then dito naman po, ito yung mga sale item area po natin. So meron po tayong tago 100 pesos, 50 pesos, 30 pesos, and 10 pesos po. Para sa mga gusto magkalkal-kalkal dyan. Ayun. Marami po tayo dyan. Tapos ito naman po yung mga e-power na electrical parts po. Yan, mga CDI, regulators, harness, fuel pump. Tapos mga GPC naman po, mga axle, meron po tayo At pwede silang retail, pwede silang wholesale. So, dito tala po muna tayo. So, dito yung mga stators. So, one-stop shop nga. Pwede tayo magkabit. Ito naman po yung mga kahit na piston kit po natin sa mga sira na yung mga sa block, ganyan. Then, individual gasket, meron din po tayo. Samurai paints. Then, isa na po, medyo marami. So, naniniwala na ba kayo na credible sila? Tapos ito po yung mga nakasil po namin mga helmets. So, tagpo 400 pesos lang po yan. And then, ito yung mga ring set natin na nakasil din. 1,500 to 1,800 po. Ito naman po yung mga rayos na tisisiklin mo lang. Mga kalensa type dyan, 50 pesos lang. Thailand blade po yan. Ayan, mamaya mga Thailand parts. Ito naman po yung mga brake pads natin, mga knuckle bearing, ball race. Ito yung mga single na gasket po natin. Base, tapos cylinder head, top gasket, mga tornilyo. Yan, meron po tayo dyan. Tapos ito yung mga moto oil, mga top oil po meron din po. Parang gusto ko na magtayo ng negosyo. Ito marami po mga change pero halos mo lahat po marami. Tapos meron din po tayo mga panggilid, yung mga pang-automatic na motor. Yung mga mga panlikod, mga complete rear pulley set. Tapos mga lining na mga Mio I-125, mga torque drive, ayan, change pedal, brake pedal ng mga XRL, regular 150. Sobrang maraming models available po. Then meron din po tayo mga orange at oil seal ng mga GPC products po. Yun. Ito yung mga oil seal para sa mga magkano yung price na yan, sir? Yes po, ang mga oil seal mga 30 to 20 pesos lang po yan. Okay, mabenta pero yan. Pero mura siya, pero sobrang importante siya sa motor kasi sa mga nagli-leak na mga pyesa. Ayan. So ito mga wirings din po tayong binibenta. So marami. Maganda dito, free kang maglakad, sir. Unlike sa 10th Avenue. Wala na. Kung ano lang po yung hinihingi, yun lang po yung bibigay nila. At maghintay ka na matagal. Dito po, pasok lang po kayo. Pagkapasok nyo pa lang po, mag-a-assist na rin po sa inyo agad ng mga tao po dito. Parang ikaw, sir, nung dumating kami, lumabas kayo kagad. Kasi importante po yun eh. Pangit po kasi sa customer pag hindi nyo i-assist agad. Ayan. Sir, pa-invite na po sila magtayo ng business. Opo. Sa mga gusto po magtayo ng mga shop or mga gustong matuto para magtayo ng online shop, visit lang po kayo dito sa Posh. Then, kailangan nyo po muna mag-aral po ng mga parts sa motor. So, ito po yung mga online workshop business natin. So, dito po natin sila gagawin sa likod. Yan. So, tapos, kahit sa mga newbies, no, pwede talaga. Sa mga newbies, walang problema. Okay. Visit lang po kayo dito, tuturuan po namin kayo. Wala pong problema doon. Ayan. Opo. So, thank you. Sino po hanapin nila pag nag-inquire po sila sa... Pag nag-inquire po kayo dito, visit na po kayo. Pwede nyo po hanapin si Sir Tabag, manager po namin. Ay, Sir Tabag. Then, hanapin nyo lang rin po, EJ po. Tuwing kailan kayo, anong oras ang operations, sa sir? mga weekdays po, open po namin is 10 a.m. to 7 p.m. po. Then, pag weekends naman po, 9 a.m. to 6 p.m. po. Hanggang Then, Sunday? Po, may pasok po kami kahit holiday, walang problema. Hindi kami kasara. Ayun, so marami pong salamat sa pagtuturo ng negosyo sa amin, sir.